Hello guys, paano nga ba laruin ang basketball? Halina kayo, turuan kayo kung paano laruin ang basketball. Tara na! Pak! Lapos tato! <tinyo> Okay guys, simulan na natin na uh, kung bago lang kayo sa channel ko uh, huwag nyo naman kalimutan ni subscribe at kung may dadagdag yung comment pakicomment na lang and like maraming salamat ito masi-share ko lang sa mga lalo lalo sa kabataan sa mga mahilig sa si sports yan Ah uh, ganito lang paano nga ba talaga laruin ng basketball kasi nauuso na naman ngayon yung mga liga yan, wag na natin patagalin guys. Ang basketball ay kalimitan nilalaro ito ng dalawang team. Uh, limahan, 5x5. Five five. Uh, sa normal basketball ito. Uh, pero meron na rin na uuso ngayon yung mga 3x3. Yan, yung mga pang maliitan lang. Uh, usually ito nakikita natin sa mga NBA, PBA. Yan, yung mga liga na limahan, 5x5. Ang aim lang naman ng basketball kalimitan isa itong sport ah uh, kalimitan lang aim ng basketball kung sino yung maraming score siya panalo kung lamang siya doon sa kabilang team ah uh, paano ginagawa ang basketball syempre shooting ang number one, one nila dito kasi scoring yon shooting tapos paano nga paano nga nila gagawin to maraming process na pagdadaanan ibig sabihin Uh, kailangan marunong ka sa dribble yung one hand dribble bawal yung dalawang kamay yan one hand dribble na gumagalaw yung paha yan tapos bawal rin yung traveling yung ibig sabihin itatakbo mo yung bola o ilalakad mo bawal tama matatawagan ka ng traveling ng referee noon ang ito yung mga shortcut na to yung backing yung Pagka inbound mo ng bola, ka lang maitawid mo na agad doon sa yung gitnang guhit ng basketballan. Uh, tawag doon. Pag bumalik ka doon, na nakatawid ka na, backing na tawag doon. Ang foul naman, meron offensive foul at defensive foul. Yan. Kalimitan sa mga defensive foul. Yan. Ibig sabihin ng foul yung mga pagkakamali na pwedeng itawag sa inyo ng referee yung offensive, ibig sabihin ng offensive opensa, yung may dala ng bola, tapos yung depensa, sila yung nagda, nagbabantay, yung team na nagbabantay para hindi sila masyutan ng opensa yan pwede silang tawagan ng mga uri ng paul yung opensa or depensa uh, shortcut na natin, yung opensa kalimitan niya, yung mga charging yung Depensa, mas marami sa depensa Yung mga handshake Yung mga individual na foul yan Team foul, ganon Minamadali ko lang kasi medyo ma Marami to Share ko to sa mga kabataan Yan Yung mga uli, uri naman ng ano, Mga Pagkakamali sa basketball Yung kicking, sipahin yung bola, bawal yon Yung fist, bawal rin yon Uh, goal tending, ibig sabihin, sinushoot na ng kalaban, ng opensa, malapit na sa ring, tumama na sa ring, tatanggalin mo pa yung bola sa ring, goal tending na yun. Uh, ito pa, kalimitan tinatawag ng mga referee. Yun nga, traveling o walking ng bola, bawal yon 5 second, yan, yung di mo na ipasa, yung bola sa labas, 5 second, or sa pag throw mo, sumobra ka na, 5 second yon kailangan may pre may tapon mo agad sa free throw. 10 second or 8 second yung kailangan may tawid mo agad yung bola doon sa doon sa ring nyo na nyo. Kicking ito nga bawal tong kicking yung backing bawal rin 3 seconds Ayun Bawal rin yung 3 seconds ka doon mag-stay ka ng 3 second kung opensa kayo. Ah uh, ito na. Yung Paul. Yung hand, hand ano, hand, handshake, 'yon bawal 'yon. Paluin mo yung kalaban ng kamay mo. Yung charging, 'yan, yung charging, yung kalimitan to sa yung nagdadala ng bola. Ikaw yung ano, tumula ko nagcharge Yung sa nababantay mo na malayo naman sa iyo o nakabantay lang, walang ginagawa sa iyo. Charging 'yon. Kahit kayo ang nagdadala ng bola, kapag ginawa mo yon matatawagan ka ng charging holding yung paghahawak bawal yon foul yon intentional bawal rin yon intentional na foul yung sa depensa naman blocking yan hinaharangan mo yung yung ano yung dadaanan ng ano ng depensa technical yan yung mga maraming uri na technical pwedeng team foul mga coach mga player Pusing, yan yung panunulak yan yung ibang ano tinatawag ng referee, jump ball yan, kalimitan yung jump ball yung mag start ng laro jump ball kayo, kabilahan kung sino yung matangkad sa inyong bawat teams, siya yung kalimitan nasa gitna, ang tatalo ng bola uh, pwede rin yung nag kayo, na pares kayong nakawag sa bola jump ball rin yun kalimitan na rin ngayon yata, sa crucial na lang nasa 2 minutes na lang hindi na yung every quarter na gano'n jump ball, hindi na iniba na rin nila yung no score yan yung mga tawag ng referee no score kung, kung, hindi legit yung pagkasut nyo kahit sumute yun kung kung meron naman na nakita yung referee hindi pwedeng score 30 seconds ito ay timeout tatawag kung na time out yung team start the clock yun yung referee yung mag uh, sa senyas ng sisimulan ng orasan yung 3 point attempt ibig sabihin nakikita ng referee na nag attempt kang tumira sa 3 point na hindi ka nakaapak sa guhit yung referee 3 point tapos magsisenyas yung referee ng stop the clock kung may nakita siyang uh, tawag stop the clock ibig sabihin na uh, hindi siya naka i-stop niya yung running na clock para kasi may mga nakita siyang violation 3 point pag na-shoot sa 3 point may magsisenyas ang referee na legit na 3 point yon yan yung mga foul pa yung bawal ang moving screen na foul over the back foul yung ano yung kukunan mo ng ano nasa likod yung nakuha na nung one kukunin mo dun sa area nya over the back foul yun yung rebound uh, foul penalty kalimitan sa mga foul penalty yung akob shooting yung opensa naka of shooting siya, pa-shoot siya, bigla niyong pinawal, bibigyan siya ng kalimitan ng, kung sa 2 points lang, bibigyan siya ng free throw ng 2 points. Kung acob shooting naman sa 3 points, tapibigyan siya ng 3 free throw. Team loose ball. Yan, kalimitan rin to sa mga team foul. Pag naka-5 team foul, bawat foul na noon, magbibigyan na ng, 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 ng ano, na ang libre shoot yung kalaban. Paul uh, out yung graduate uh, Pag Paul out ka na Kung nakalimang Paul ka na Pwede ka nang palabas Hindi ka na makakalaro Team Paul Yun nga yung 5 team Paul Laging libre Ang bibigay na shoot sa kalaban Kung, kung sumobra na kay sa team Paul Penalty tawag doon Team penalty Yan yung technical Technical Paul yung technical fouls, lahat yon Involved doon. All player, coach, Uh, lahat player ang penalty doon 2 free, free throw sa kalaban ibibigay or kapag nakadalawang technical ka na lalabas ka na sa laruan ejected ka na ito pa yung nauso ngayon play grant ibig sabihin ng play grant delikado to ito yung foul na makakakos ka ng injured sa kalaban ba binabawal na nila to eh, automatic yan ejected ejected ah uh, ito naman yung non-foul non-foul na mga tawag, yung travel nga, automatic. Pag natawagan ka referee traveling, ibibigay yung award sa kabilang team yung bola. 3 seconds, yan. Uh, Nandoon ka sa paint area, kung sa inyo yung bola, na naabutan nga ng 3 seconds doon, tatawagan ka ng referee, bibigay sa kalaban yung bola. Yung 10 seconds, yung, yung nga, yung may tawid mo yung bola doon sa gitnang linya, kung papunta kayo doon sa, sa, ring nyo lane violation Nakapa ka sa nakapakasaguhit or tumama na yung bola sa guhit outside na yon, automatic outside na yun kicking yan si bawal yon, call tending yung sinabi ko nga kanina pasyot na yung kalabang tumama na sa ring tinanggal mo pa wala na yun or tumama na sa board papunta na sa ring inalis mo pa yung bola tending yon out of bound line. Yan, ibig sabihin nakalabas yung bola automatic. Award yun sa kabila. Kung nailabas niyo yung bola, tumapon yung bola sa labas. Ah, uh, ito, kalimitan ang laro sa basketball. Sa mga ganitong normal liga lang. Sa NBA kasi 12 minutes per quarter. Eh. Na, may apat na quarter. Dito sa mga liga-liga lang, kalimitan 10 minutes. Ah, uh, running, running play sila kalimitan naga uh, running stop the clock sila sa 2 minutes na ang crucial sa fourth quarter uh, ito overtime ibig sabihin pag nag overtime tabla yung kwan yung fourth quarter bibigyan kayo ng 5 minutes na na overtime ulit maglalaban uli kayo doon yung shot clock naman binibigyan lang kayo ng 24 seconds para ma-shoot yung bola Ayan. Yung time out, binibigyan lang kayo ng 30 seconds na pahinga. Tapos balik na sa laruan. Ito lang naman, napakadali. Yung position ng basketball, 1, 2, 3, 4, 5. Ibig sabihin ng 1, yung point guard. Yung 2, shooting guard. Yung 3, small forward. Yung 4, power forward. Yung number 5, center. Yan, may mga kanya-kanya silang ano na role. Pero sa binabago na ngayon ng ngayon, kahit sino kaya na nilang i-roll lahat. 'Yun ang nangyayari ngayon kasi so, so, sobrang innovation na nga ng basketball. Minsan yung center nga nagdadala na ng bola. Yung power forward na ng bola. Pero usually point guard at shooting guard ang nagdadala ng bola. Kaya iniiba na rin ngayon. Pwede naman yun. Wala naman sa, one, sa rules yun. Nasa team technique nyo na lang yan. Defense. Yung mga depensa, mara, dalawang uri, yung man-to-man, -man, yung at saka yung zone. Full court zone, zone tawag nila yung zoning. Ah, uh, na natin lahat ng ano, area ng ano ng opensa, yung depensa 'yan. Kayo ang depensa. Opensa naman uh, kalimitan sa opensa, ito yung mga technique, pass break kasi nasa inyo yung bola, di ba? Nasa inyo, islo slow islo nyo, isloin nyo yung tempo ng laro kasi nasa inyo yung opensa. Nasa loob ng 24 hours na inyo kung dadaan daan ninyo ng layo Laro Pwede rin pabilisin Ang laro Nasa inyo yan Kung anong play nyo Nasa inyo pa rin Ang off passing Ng mga skills Kasi nasa offense nga kayo Yung dribble Kailangan magaling yung, yung dadala ng bola Dinagawa Yung bilis uh, Kalimitan nito Yung mga Play nila Yung pick And roll Pipick yung isa Roll Bigay sa kapila Roll Diretso Lay up yan, kalimitan naman ito sa offense sa yung kailangan magaling ka sa shooting. Uh, paano mo mapapagaling yung shooting? Yung balanse, yung balanse ng tira ng kamay mo. Tapos yung shoulder mo, laging naka-square doon sa basket. Yung ring, siyempre, nandito yung ring, siyempre doon mo itututok yung, yung ano, siko mo or yung shoulder mo. Doon mo itututok, kailangan naman dito. Yan. Yan yung mga techniques sa si shooting. Tapos pag nag shooting kailangan rin ng pwersa ng legs yung hita. Yung hita natin, yung mga yung mga bending ng knee kasi yung pumukuha ng pwersa yon eh. Jump, jump ka don kasi para maabot mo nga yung ring or yung perimeter. Makuha mo yung yung ano, accuracy ng ano shooting mo. ah uh, ito pa yung follow through. Pagka-shoot mo, Di ba titingnan mo, mo kung sumiyot yung 1 Kalimitan, tinitingnan mo kung saan ang, ano, yung tapon mo. Minsan, nagiging accurate rin yun. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng tapon natin accurate, perfect na hindi. Nagkakamali rin. Walang ano, walang perfectong tapon na shoot. Uh, kalimitan ito ginagawa ng mga magagaling yung may arko yung tira. Yan, lalo yung malalayo. Depende yan. Kung, kung malapit lang naman, gamay mo na yon okay ano pa mas share ko ito yung mga natutunan ko to nung ano kasi naglaro rin ako nung maliit pa ng mga midget yung mosquito yan wala pa akong may basta noon agawang buo ko lang tapos nung high school na ako sa boys town sa sister of mary yon medyo tinuro nga sa amin yung paano tamang paglalaro yun uh, bali nung nasa Jedak ko ang pinaka nakapagpa-champion na rin kami ng ano ng team gumawa yung mga ligang open lang ganon meron na rin ako na experience ng champion kami naging assistant coach rin ako yun sinisharing ko sa kanila yung nalalaman ko Yon, minsan uh, na na-awardan nga ako yung nakuha kong award doon yung most improved player lahat kasi ngayon marami ng award-award ngayon sa basketball Depende yun siya nagpapaliga kung anong gusto nilang ibigay lahat ng award. Maraming award. Kaso minsan naging iba. Kalimitan lang MVP or yung Mythical 5. Yun lang binibigay. Uh, mga uri ng pagpasa. Yan. Dalawang kamay, two hunches. Bounce pass. Pwede mong patalbogin yung pagpasa mo sa kakampi mo. Overhead. Overhead pass. Op dribble pass yung hindi ka nag dribble tapos sabay pasa baseball baseball pass fake pass ibig sabihin hindi alam ng kalaban na nagpepeke ka lang yung pala na ipasa mo na ayan no ball pass so mayroon pa nga no ball kahit wala sa yung bola pala nasa discard ito ng ano ng opensa wala sa yung bola pero nakakapasa ka ang galing di ba yung switching lang yan rebounding ito naman tayo sa rebounding ang kalimitang ipinapanalo ng basketball kung kung control nyo yung rebound siyempre nga naman ah, uh, ito kasi sa rebound pwede ka pang maka second chance kung chance points ibig sabihin yung kakampi mo tumira hindi na hindi na shoot pwede mo pang second chance mo yung second chance points yung rebound pwede mo i-shoot ulit yan ano ang para maging malakas ka sa rebound i-box box out mo yung position nang depensa para maunahan mo siya. Pero iwasan mo yung over the back foul, yung kalimitan na uuunan na yung yung depensa, inaagawan mo pa, pwede tawagan ka ng foul doon. Yan. Yung defense rebound, uh, ayun nga, yung defense rebound kalimitan yan yung five player may karapatan sila doon kasi depensa sila. Offense rebounds, yun nga itong sinasabi kong offense ang rebound makaka second chance points ka pa another shot again kung hindi na i-shoot nung kakampi mo may chance ka pang agawin yon sa depensa hindi naman nakikita sa magaling sa rebounder yung sobrang taas pero mas lamang rin talaga yung taas uh, kalimitan lang dito may mga timing anticipate mo lang yung ano yung talbog ng bola kung kahit maliit ka kung sa iyo talaga tumalbog yung bola kunin mo Maunaan mo yung pinakamataas na depensa. Yung hard work, determination, determination yung talagang nakikipagit ka doon sa rebounding. Huwag kang ano, huwag kang bibigay. Huwag kang susuko hanggat di mo makuha yung bola. Meron ganun. Tapos jumping, yung abilidad mo sa talon, mataas. Dapat matalon. Kalimitan, yung mataasan talon, yung nakakuha ng bola. Siyempre, yung panguli, yung height. Siyempre, yung iba na yung mataas. Tuwang-kuha mo na. Outlet pass. Dito tayo sa mga passing. Ano? Ah, ito yung ano, yung pagka-out mo, na-shoot ng kalaban. Siyempre, sa depensa na yung ano, yung bola. Quick pass to. I-inbound mo pa lang. Doon pa lang sa labas ka lang na ipapasa mo na agad doon sa sa baba. diyan ito ability ito nagagawa na to ng mga magagaling na players si na LeBron tingnan mo pagka inbound pa lang ni na Kevin Love nandoon na sa babagan yung bola ang layo noon pwede yon ability ability rin yon ng isang team nam ito mga individual defense ibig sabihin ito yung man to man yan kailangan magaling ka dito kung sa mga ah uh, depensa kayo. Halimbawa, yung Uh, binabantay mo yung point ang bumabantay rin yun yung depensang number one rin kailangan may mga ability kaya niyan yung mga instances direction yung direction ng move ng ano nung kailangan kaya mo siyang depensahan yung spread spreading ng iyong kamay yan para hindi makapasok yung ano pensa saan ka dapat nakapokus saan ka nakapokus sa binabantayan mong opensa, yung nagdadala ng bola titingnan mo raw dito. Kung saan yung ikot ng ano, nung kamay niya, doon mo titingnan. Pwede mo siyang ma-steal or ma-block yung shooting niya. Nakikita mo kasi sa galaw ng ng kamay niya, kailangan ma mabilis ka doon. Tsaka dito, yung energy, kailangan malakas ka. Kasi maiiwanan ka, lalo na ngayon, mabibilis ngayon yung mga point guard, yung mga nagdadala ng bola. Kailangan energetic ka rin kung magaling siya sa crossover, kailangan wag kang papatalo. Yung effort, yung effort mo, mahabol mo 'yon. Ito pa yung anticipation Yun. Anticipate mo yung papasahan niya o para ma-steal mo o ma-block mo or yung ma si shooting pa siya kaya mo siyang habulin. 'Yon yung mga anticipation. Yung mga strength and weakness, yung kalakasan niya. Kailangan alam mo yung kalakasan ng kalaban nyo alamin mo or obserbahan mo aralin mo kasi doon pa lang dun, dun mo na ibibigay yung kwan yung ambag mo sa team ano na nakikita mo yung point guard yung, weakness niya sa kaliwa doon mo siya pumopokus sa kaliwa kung hindi siya kum kumakanan yung kanan lang for dribble niya doon ka ganon ang <laughs> bilis ko no ito sharing ko lang ito binablog ko kasi ito kasi nire ko kasi may liga nga kaming sasalihan. Maganda na rin yun. Ako rin natutuot kasi hindi naman abang buhay. Mga one maya ka lang nagre-repress ka rin. Ganun. Kahit sabihin mo yung mga galing na player, minsan lumalaos rin sila. di ba diba? Ganun talaga. Ganun talaga. Kailangan lang repress. Uh, ano to Kalimitan raw yung ano yung mga perimeter. Huwag kang lalayo doon. Siyempre, kung depensa ka, medyo close mo para masira mo yung shooting shooting ability niya. Stay close ka doon. Huwag mo lang didikitan. Papapawal ka doon. Yan, yung mga nasa, gitna, nasa loob naman na nagbabantay, kailangan, bantayan nyo yung ring para hindi, yung ring nyo para hindi masyutan ng kalaban. Yun yung dinidepensahan nyo. Kailangan, malapit kayo doon sa ring. Kayo, kasi kayo ang taga-block noon eh. Nung, nung para di masyutan kayo. Kaya nga yung kalimitan nagbabantay yung malapit sa ring, yung 3 4 5 in center at yung dalawang wing, kalimitan sila nagbabantay dyan yung defense. Para para hindi sila masyutan ng opensa Yan, inside. Ito yung mga team defense, yan. Ito yung mga team sport. Ito yung man to man, yan, yung zoning, yan kalimitan itong gina, ginagamit na zone yung 2-3 yan yung 2-3 yung 1-2 nasa unahan yung yung tatlo yun nga sinabi ko yung 3-4-5 kalimitan nandoon sa baba nagbabantay sa ring or meron pa silang 1-3-1 ibig sabihin merong 1 yung tatlong nasa gitna depende nila kasi sa kalaban kung ano ang yung opensa kung magaling magiiba sila ng posisyon 1-3-1 or 2-1-2 ibig sabihin 'yung nagbabantay na dalawa tapos may isa sa gitna at ilalim dalawa. 2-1-2 tawag doon. Ito mga pick, switch, ibig sabihin 'yung pick. 'Yan nga sinasabi ko, pick and roll, pick switch, 'di ba? yung kung sa sa defense naman, depensa may nagdadala ng bola, babantayan niyo defense. balimita limitado and roll sila, kailangan rin kayong depensa magsi-switch kayo. ganoon double team. Ito eh, ibig sabihin itong ano, ito double nyo. Yung, ano ba, itong magaling na guard nila yung nagdadala ng bola. Ito double team ng depensa. Ang dalawa sa inyo, tatrap nyo. Minsan, nawawala na sa focus yung one. Para matawagan siya ng ano, 5 second call. Masisira yung dribbling niya. Yan, sa opensa naman tayo. Open, mga play ng opensa. Yun nga, sinabi ko, yung pick and roll. Pick, tapos, i-screen yung kakampi. Roll. Ibig sabihin roll, diretso na sa ring. Or give and go. Ibig sabihin ng give and go, pasa mo sa akin, ako na diretso sa ring. Kailangan dyan, bilis. Bilis. Isolation. Ibig sabihin ng isolation, uh, kalimitan ginagawa to ni yung Jordan. Binabantayan si Jordan o no, sino rin magaling bumantay sa Nag-isolation sila. Yung apat nakapokus yun sa kwan. Bali doon nakapokus yung laro nila, nagwa one on 1 isolation tawag doon. Pero naka Jordan na 'yon kung i-quick pass niya doon sa mga open. yun posting up. Ito na nga yung nakai nasa nagdadala ng bola niya kung ipapasa niya ng may mabilis or yaluyop niya sa center. yun 'Yun lamang. 'Yun sa open playing kahit wala kang dalang bola, kaya ka mag-moving. Ano ang tawag doon? Spacing. Yan, bibigyan mo ng space yung kakampi mo nagdadala ng bola. Tawag doon, nakakatulong ka sa opensa. Yan, ito na nga, yung sa inyo yung bola, pass break. Pagka-steal mo, may bumababa na kakampi mo, pass break mo na agad. Yan. Or, pagka-shoot ng kalaban, ilabas mo yung bola, kung sino maglalabas, pwede mong ibato kung meron nang kakampi mo nasa baba yun yung outlet box <laughs> yun lang guys ang share ko bali salamat pala salamat sa mga nakakunawa kung sino yung ano yung gustong ano matutong mag basketball lalo yung mga kabataan pwede natin tuturuan yan yung mga sharing lang oh. kasi tumatanda na rin ako ganon ituturo ko rin to sa mga anak ko ganon Kalimitan kasi, magandang laro to. Tsaka yung basketball ngayon, ginagawa na rin ano, yung trabaho na to, business. O, minsan, nabubuhay na lang sa pagbabasketball, gano'n. Professional na kanto, na sports, na habang buhay ng ano, ikabubuhay ng pamilya nyo. Yun. Pero, alam mo kasi yung basketball, kapag tumatanda ka na, yun, don lang na hindi na nakakayana ng katawan natin. Mostly, yung kalakasan nito yung tayong mga kabataan hanggang siguro mga 50 kaya pa. Yung mga naglalaro kahit matanda. Pero siguro yung matanda na hindi na hanggang turo-turo na lang sila. Yun lamang guys. Maraming salamat sa masishare ko. Sana maunawaan nyo yung vlog ko. Mahirap lang tayo. Small YouTuber lang tayo. Salamat. Thank you. Thank you po.